Magsasaka sa Santa Catalina, Ilocos Sur, nakapulot ng bomba sa bukid. Naka-alerto Ivy Hernandez. Hindi pa rin makapaniwala na nakapulot ng rifle grenade ang magsasakang si Gilberto Rapisura sa poblasyon Santa Catalina, Ilocos Sur. Abala siyang nagpapatubig sa kanyang pananim nang mapansin ang isang supot na naglalaman ng rifle grenade. Paragsakan nakapaya tati amok plus light ma'am. Kami dipinindot ko. Inin ko apela nga ma'am napanakpela dyan ti kamarin ta miningmingak no anyang klase ajid. Sa pag-aakalang flashlight ang napulot, binuksan niya ito pero hindi salamin kundi bahagi ng rifle grenade ang kanyang nakita. Agad niya itong dinala sa police station. Ang inala namin ay tinapon ng taga roon din para siguro na natatakot na baka sumabog sa kanila. Kaya natatakot na turnover dito sa opisina namin. Ayon sa pulisya, dapat dalhin sa kanilang tanggapan ang anumang kahina-hinalang bagay upang maiwasan ang sakuna. Mas mahigi na dapat sana i-report sa amin at kami na at kasama namin ng EOD na kukuha sa mga na sabing rifle grenade. Ivy Hernando, naghahatid ng Balitang Amyanan.